Hello mga ka-Freshie! Welcome back to my YouTube channel! Ayan, so guys, it's me, Sheryl's Journey again, and welcome to my vlog. Maglilinis tayo ng ref kasi parating na yung Chinese New Year. So everybody are busy sa mga katulad kong kunya kasi parating na ngayon Chinese New Year. So kailangan namin or kailangan kong linisin lahat ngayon bago mag-Chinese New Year. So in this video, maglilinis muna ako ng aming ref. Uunahin ko yung ref namin kasi medyo matagal-tagal na rin na hindi ko siya nagalaw. Ito guys, meron akong hinahandang dalawang towel kasi yung isa babasahin ko siya and then yung isa para sa pampatuyo. Tsaka tatanggalin muna natin lahat ng laman ng ref at saka bago natin siya pupunasan at punasan natin ng isa-isa yung mga items doon sa loob bago natin siya ibalik. Okay, so guys, let's get started! So guys, ito na yung kabuuan ng ref namin. Ayan. So ngayon yung mga nakadikit dito sa labas na ganyan. So tatanggalin muna natin yan bago natin siya punasan. And then dito sa my freezer din syempre atin din siyang tatanggalin lahat ng laman yan at saka ating pupunasan. Okay, so ito yung laman ng ref namin guys. Ayan, pasensya na dito sa amo ko. Ayan, so hindi ko po pagmamay-ari ito, nasa amo ko po ito. Ayan, so ayan, lahat po diyan ay tatanggalin po natin. Yan po yung laman ng ref namin. And lahat po dito is tatanggalin natin. Ayan, at ilalabas at bago natin siya punasan. Okay? So, umpisahan na natin 'to. Hindi ko siya kayang tanggalin lahat guys kasi wala siyang space dito paglalagyan sa labas. So, gagawan ko na lang siya ng paraan kung paano ko siya malinis doon para matapos. Okay. So, yung ganito, kailangan ko siyang ingatan kasi hindi to sa akin. Sa pinakamamahal kong gusto na pinakamag dito sa buong mundo. Girl. Sobra talaga na. Ayan. So, I have to be careful sa gamit niya kasi mamaya baka sasabog yung bulkan. A few moments later.
So guys, tapos na tayo dito sa bandang taas na ito. Sa 1, 2, 3 layers. So ngayon, dito na naman tayo sa ating, sa aming lagayan ng fruit. Oh my God! Dito sa may lagayan ng aming fruit. Ayan. Then, vegetable. Tingnan nyo lang naman kung may vegetable pa dito. Mukhang wala nga yun, diba? And then, dito sa baba. Ayan, then, ito, pagkain ng aso ko sa kabila. Saka lagi ko naman nililinis. Kaya, I think parang okay din naman siya. Ayan. So, umpisahan na naman natin dito. Hours later. So guys, tapos na tayo dito sa taas. Yung 1, 2, 3 na layer, tsaka sa fruit, sa vegetable, at saka sa door niya guys, tapos na rin siya. So, ayan, tingnan natin at i-check natin sa loob. Ayan, diba malinis na siya. Last is freezer. Moments later. Guys, almost done na siya. Ayan. So, ayan, inayos ko na siya. Then, ayan na
na siya. O, diba? Perfect. Last is the door. Hours later. After 100 years, hours, natapos ko din tong ref namin. Ayan, nalinis ko na lahat yung sa loob niya, pati yung sa labas. At pati dito sa freezer niya, guys, tinanggal ko lahat. At saka nilinis at pinunasan ko talaga siya para pagdating ng Chinese New Year or 1 week before Chinese New Year, hindi ko na siya lilinisin ulit kasi hindi pala basta-basta na linisin yung ref. Buti nga lang yung sa amin kasi konti lang yung laman niya. So, after 100 years, hours talaga guys, natapos ko na talaga siya. So, ayun. So, i-check natin kung ano yung before at after ng ref namin. Ayan. Good job, baby. Muli, see you in my next video. Sana nag-enjoy kayo sa panonood ng video na to. Ayan, so if you are new here on my YouTube channel, please don't forget to like, share, comment, and subscribe my channel and click notification bell down below para lagi kayong notify sa aking mga videos. Okay guys, thank you so much.